credit card. Excuse me. No, don't open.
Okay, alam ni tanda tanggal. Ali, kasi tika. O, ito 7 kilos ka, 9 kilos. Pasok na. Ito na mo. Wala nang maganda. Gusto mo yung mahal na tissue para si Ama. 1.5. Ito. Hindi. Weird lang. Yun ang nangalan. Wala po kami. Hindi ko hindi. Ay, sus mo yun. Hindi ka sarap ka, Bear. David. Oo.
Oh, buy one take one yun, oh. Eh, yeah, yun, oh, buy one take one. Buy one, take one. 5299. Aray ko. Ayun na bro. Wine recipe.
Saan lalagay ito? Sa loob? O sa likod? Kasi kapag panood ka, ganun na lang. Para tayo. Oh,